Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig nyo ngayon ang kasaysayan ng isang lalaking muntik nang mawala ng minamahal. Siya ay si Ferdy. Businessman si Papa, at kahit maaga siyang pumanaw, ay naging idolo ko siya. Kaya naman sinikap ko na maging matagumpay katulad niya. Kaya napabayaan ko ang nobya kong si Lady. Please naman, huwag ka na magtampo. Narito na naman ako eh. Pwede na tayo mag-celebrate. Lagi mo nalang ginagawa sa akin to, Ferdy. Tuwing anniversary natin, madalas kang wala. Lagi mo nakakalimutan. Mahal mo nga ba talaga ako? Ikaw naman, tatagal ba naman tayo ng 10 years kung hindi kita mahal? Kung ganun, bakit lagi mo nalang sinasaktan yung feelings ko? Kahit nga mga ordinary dates natin, madalas din hindi matuloy. At least, wala kang karibal sa akin. Meron. Ang negosyo mo. Yon ang karibal ko. Mas may panahon ka pa dun kaysa sa akin eh. Lady, pinagsisilosan mo ba ang business ko? Kasi naman eh. Para sa yung ginagawa kong pagsisikap. Para kapag ikinasal na tayo, mabubuhay kita ng maginhawa. Kaya huwag ka nang magdamdam, ha? Kaya naman pala maghanap ng kumain ngayon, Lady. Kasi nagkaayos na kayo ng long-time boyfriend mo. Hindi ko naman kasi siya kayang tiisin, Karen. Para sa amin naman talaga yung ginagawa niya. Eh kaso nga, hindi pa man kayo kasal. Nawawala na siya ng time sa'yo. Dapat hindi ganon. Hindi masamang magsikap sa business. Pero wag naman niyang ubusin yung time niya doon. Dahil baka kahit kasal na kayo, hiwalay din ang kakauwian niyo. Nangako naman siya na hindi na mauulit yun. Hindi niya na ako i-enginein. Mami, naipahanda niyo na po ba kay Manang ang mga dadalhin ko papuntang Cebu? Ay oo, kahapon pa. Kailan ba alis mo? Bukas na po. Bukas na. Eh, hindi ba birthday ni Lady sa Makalawa? Opo. Kaya nga, hindi ko ipinaalam sa kanya itong business trip ko eh. Dahil tiyak, hindi papayag yun. Ilang birthday na rin niya kasi nawala ako eh. Hindi niya alam? Oo. Sus, eh di aasa lang pala siya sa wala. Dahil hindi ka makakarating. Magdaramdam na naman yun sa'yo. Eh, hindi na lang po ako ng sorry. Hindi naman ako matitis ni Lady eh. Mahal na mahal yata niya ako. Anak, nagtagumpay ka na sa larangan ng pagninegosyo tulad ng iyong daddy. Ang gusto ko naman sana, ha? Asikasuhin mo na ang pagkakaroon ng pamilya. Eh, darating ko tayo dyan. May mga pangarap pa ho kasi ko eh. Na gusto kong abutin. 10 taon mo nang pinaghihintay si Lady. Bebe, huwag mo naman sanang abusuin ang pagmamahal niya. Dahil kahit gaano pa kalaki yun, masasaganin yun. Aba, ikaw rin. Baka magsisi ka pag wala na siya. Wow! Ang daming bulaklak dito sa sala. Ang gagandang mga flowers. Sino naglagay nito? Si Ferdy kaya? Paano naman niya kaya gagawin yun? Eh sabi nga ni Tita Dolor, nasa business trip siya. At in-India na naman ako. Nagustuhan mo ba mga bulaklak na inilagay ko, Lady? Jonathan? Sa'yo pala galing ang mga yan? Oo, katulad ng dati. Hindi ko nakalimutan ang birthday mo. Happy birthday. Salamat. Napaka-sweet mo naman. Dahil mahal na mahal kita. Kaya lang, Jonathan, alam mo matagal na akong may boyfriend. Pero wala naman siya. Laging abala sa negosyo niya. Tulad ngayon, hindi mo alam kung darating siya. Jonathan? Sana, Lady, sa akin mo na lang buksan ang puso mo. Dahil ako, ang tunay na nagmamahal sa'yo.
Kailan mo pa ba naramdaman ang pagsakit at panghihina ng katawan mo? Pagkagaling ko sa isang business trip, Oscar. Mga ilang araw na nakalilipas. Mayubot sipo na nga rin ako ngayon. Bakit ba? Sandali. Sabi mo kaya pinapunta mo ako kagad dito sa ospital dahil ibibigay mo result ng swab test ko. Oscar, huwag mo sabihin. Yes, Ferdy. Hindi. Positive ka. Hindi. May COVID ako. Magpa-confine ka na dito para maalagaan ka ng gusto. At sabihin mo rin kay Tita Dolor na magpa-test na rin para maagapan siya. Inihatid ka na naman pala ni Jonathan dito sa inyo kahapon. Oo, Karen. Ayaw ko nga sana eh. Kaya lang nakiusap. Kaya naman ako, kaya pinagbigyan ko na. Mabait siya, di ba? At matiga. Oo. Ilang taon na rin siyang nanliligaw. Kahit na nga alam niyang wala siyang maaasahan. Katwira niya, hindi pa naman daw ako kasal. Ay, nako. Sayang na Jonathan. Nagmahal sa babaeng ang minamahal ay isang lalaking walang time para sa kanya. Ginagawa lang siyang laruan na kukunin kung kailan gusto. Karen! Sorry, friend. Sorry kung nasaktan kita. Concern lang naman ako, kaya ako nasasabi ito. Hindi ko nga sinasagot ang mga text at tawag ni Friday. Masama pa rin kasi yung loob ko sa ginawa niya nung birthday ko. Pinaasa lang niya ako. Hindi naman pala siya ulit darating. Oh, may tumatawag sa cellphone mo. Tingnan mo na, baka naman iba yan. Si Tita Dolor, ang mami niya. Bakit kaya? Sandali ha. Hello, Tita? Napatawag po kayo. Po? Bakit po? Oh my God! Kumusta na po siya ngayon, Tita? Salamat, lady. Salamat. Sinagot mo na rin ang tawag ko. Tumawag sa akin ng mami mo. Sinabi yung sitwasyon mo ngayon. Salamat na nga lang dapat negative siya. Ano, kumusta ka na? Ito, inuubo. Sinisipon at wala pa rin panlasa. Kasalanan ko naman eh. Nagpapahinga yung iba. Umiiwas na magkasakit. Pero ako, negosyo pa rin ang iniisip. Kaya siguro, nagka-COVID ako. Nagpagaling ka, Freddy, ha? I'm sorry. Ngayon ko na-realize kung kano kalaking kasalanan na gawa ko sa'yo. Please forgive me and give me another chance. Huwag mo kong iwan. Mahusay palang kumanta ang girlfriend mo. Ba, narito palang kaibigan kong doktor. Nakita ko habang pinapanood mo kanina ang video niya na kumakanta. Magaling talagang kumanta si lady. Mabait at napakamaunawain pa niya. Tingin ko, isa siya sa dahilan na mabilis mong paggaling. Tuwa nga ako nang malaman ko kanina na bukas makakalabas na ako. Sa wakas, makakabawi na ako sa lahat ng mga kasalanan ko sa nobya ko. Alam mo, maraming leksyon na itinuro sa tao ang pandemyang ito. Tama ka, Oscar. Iminulat ako nito sa pagkakamali ko. Ako rin. Natutuhan ko na hindi lang pagkita ng salapi ang dapat asikasuhin ng tao. Dapat gamitin din natin ng makabuluhan ang ating buhay. Dahil maikli lang ito.
at hindi natin dapat sayangin. Tama. Kaya pagaling ko, babawi talaga ako sa taong matagal ko nang binabaliwala. O paano? Good luck, bro. Sana wag mo akong makalimutan sa inyong kasal, ha? Tita Dolor, kasama niya si Ferdy. Oo, Iha. Ang totoo niyan, 2 weeks na siyang nasa bahay. Po? Eh, hindi mo sinabi sa akin yun, Ferdy. Sorry. Humingi na naman ako ng sorry, di ba? Gusto ko lang kasi kapag nagkita tayo, magaling na ako. At gusto ko rin na patuloy mo akong tawagan. Ferdy. At ngayong magaling na ako, handa na rin akong magsabi sa'yo. Ha? Nang ano? Oy, anak, bago ang lahat, ibigay mo muna. Oo nga pala. Oh, tingnan mo, lady. Ang gandang singsing. Isusuot ko sa daliri mo. Ayan, luluhod pa ako. Will you marry me? Ferdy, hindi mo ba ako niloloko? Hindi. Tao sa puso ko ang sinasabi ko. Nakita at nadama kong kahalagahan mo sa buhay ko nang magkasakit ako. Ferdy. Kaya sana, huwag mo kong tanggihan. Sige na, Iha. Tanggapin mo na siya. Para talagang maging manugang na kita. Yes. Yes, Ferdy. I will marry you. Happy, honey? Very happy, honey. Alam mo, hanggang ngayon, parang hindi pa rin ako makapaniwalang kasal na tayo. Lalo na ako. Imagine, muntik na akong mamatay dahil sa COVID-19. Salamat na lang at binigyan pa ako ng pagkakataong mabuhay. Oo nga. Kung nagkataon, napakalungkot ko kung nawala ka. Marami akong natutuhan dahil sa pagkakasakit kong yun. Tulad ng, Tulad ng sa buhay, hindi pa lang material na bagay at puro pera ang dapat natin ipunin at kolektahin, kundi maging ang mga masasayang sandali na kapiling natin ang ating mahal. Alam mo, yun ang nagpalakas ng loob ko nung pakiramdam ko mamamatay na ako. Ang happy moments natin sa loob ng 10 taon. Ferdy. Sabi ko sa sarili ko, gumaling lang ako. Hindi na kita paghihintayin. Pakakasalang kagad kita. At eto nga, natupad na. Salamat sa Diyos. Hindi ka nawala sa akin. Ngayon, alam ko na kung paano ko alagaan. Maging ang ating bubuuing pamilya. Kasal na kami ngayon ni Lady at dinadala niya ang bunga ng aming pagmamahalan. Bago ako magwakas, gusto ko lang tawagan ang mga nakikinig. Sana, kahit gaano man kayo kabisi, huwag ninyong kalilimutan ang inyong pamilya. Ang mga taong nagmamahal sa atin, dahil sila ang tunay nating kayamanan. Ako si Ferdy at ito ang aking buhay. Maikli lamang ang buhay at walang maitutumbas na salapi sa kaligayahan sa piling ng ating minamahal. Kaya sana, ito ay ating pahalagahan. Mga nagsiganap,
Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Junel Benamin, Maynard Landicho, at Phil Cruz sa papel na Ferdy. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar. Creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.